Tuturo ko lang dito kung paano magkabit ng injection pump, paano mag timing doon kasi iwala yung timing nito eh. Paano ang ikot doon sa pulley, yung timing ng pulley, tsaka timing dito sa ano. May pakita ko sa inyo kung paano ito ikabit. Yan, kakabit ko na siya. Siya nga pala dito sa ano, sa timing mark ng pulley, dapat naka ano siya, naka 8 degrees before top dead center. Yun, bago kayo magkakabit ng injection pump, kasi nakahiwala yung ano, yung timing ng camshaft nito nakahiwala, tsaka pulley nakahiwala dito sa timing ng injection pump. So guys, lagyan natin muna ng silicone yung injection pump para iwas leak. Pero may o-ring naman siya ito, so lalagyan ko pa rin. Kakabit na. Hello mga guys, shout out naman dyan sa mga pag in-upload mo to, 1,000,000 agad to, isang araw lang. Ano kaya kung may kamag-anak ka, 1,000,000? 1,000,000 yung kamag-anak mo, tapos i-subscribe lahat na ano mo. Magkano ang sahod ng pag 1,000,000? Yun na. Ha? Magkano sahod nun? Piso. Kakabit na natin. Piso lang, 1,000,000. 1,000,000 din? Oh. Dapat isang salpakan lang to, timing agad. Ayan na guys. Ngayon kukuha lang tayo ng salamin para masilip. Yes. Kailangan pala ng salamin yan.
ikutin ko muna siya kung magtapat talaga dun sa timing. Shout out nga pala dun kay ano, kay Kayabi Vlog. Salamat Kayabi sa suporta. Mag-iikot lang tayo ng ano, pulley. Tayo ay muling nagkita. Tayo nagtatampo. So ayun guys, tapos na. Sisilipin ko na lang uli kung tama ba talaga itong salamin, mahiwagan salamin. Pinestrate na pala yung kanina mo yung hour. Yan. Hindi ko makita, kaya ano ko lang yung camera, hindi ko makita kasi. Yun, tumpak na tumpak mga kagrasa. Okay na, pwede na to. Silipin mo, pasilip ko lang sa professor ko kung tama na yun. Tama na. Yan ang mga checker kung tama na. So yan, higpitan na lang natin to, tapos kakabit ko na, kakabit ko na lang yung mga steel tube niya papunta dito sa injector. So, pwede na paandar. Guys, umandar na.